Samantala mga idol, 20 pesos naman o programang 20 pesos na kada kilo ng bigas dadalhin po sa mga liblib na barangay sa Lingayen. Sa detalye mga idol, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Alak ng pamahalang bayan ng Lingayen na dalhin ang programang 20 pesos ang kada kilo ng bigas sa mga liblib na barangays ng bayan. Ayon kay Lingayen Municipal Agriculturist Rodolfo de la Cruz, layunin itong mapagaan ang gastusin ng mga residente, lalo na sa pamasahe sa pagkuha ng murang bigas. Sa ngayon, isinasagawa pang konsultasyon para sa pag-aprobahan ng pagpapalawak nito. Kakatapos lamang na ikatlong bugso ng programang Benting Bigas, meron na sa barangay poblasyon kung saan 100 sako ng bigas ay pinamahagi sa mga benepisyaryo mula sa vulnerable sectors. Umabot naman sa halos 3,000 kataong nakinabang sa programa. Ayon sa MSWDO, kailangan magpakita ng valid ID bilang patunay ng pagiging kwalipikadong benepisyaryo bago makabili ng 20 pesos na bigas. Patuloy namang humihiling ng karagdagang alokasyon ng bigas ng lokal na pamahalaan para mapanatili ang programang bahagi ng kadtiwan ng Pangulo. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News.